Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. For today's video mga bossing ay pupunta tayo ng Delta Vibe Big Falls. No, ayan. Ayan, dito tayo sa Inararo ngayon mga bossing. Ayan, napakalawak ng lupain dito mga bossing. Pero sinasabi ko sa inyo mga boss, hindi ko yan pagmamayari. Ayan. Ayan nga pala yung dinaanan ng lahat ng mga boss. Nung pumutok yung Mount Pinatubo noong 1991. Ayan. Ayan yung puro buhangin at bato yung dinaanan ng Mount Pinatubo mga bossing, lahar ng Mount Pinatubo. Ayan, ayan din yung tubig ng mga boss. At yung tubig na yan na tinatawid natin ay galing na rin dun sa falls na pupuntahan natin mga bossing. Ayan, lakad lang tayo ng lakad mga boss. Kasi sipagan natin yung paglalakad habang hindi pa ganong mainit, no? Kasi medyo malayo-layo yung lalakarin natin ngayon mga bossing. Ayan, mga estimated namin mga boss, 2 to 3 hours yung lakaran natin ngayon mga boss. Ayan, kaya sipag lang sa paglalakad mga bossing. Kung ayaw mo maiwan or balikan ka na lang mamaya pa uwi. Ayan, yung kagandahan naman ito mga bossing, kahit na mabato siya at kanyan na buhangin, alos patag lang to mga boss. Yun, dyan lang yan. Yung mga tinitibag lang ng mga tubig yung medyo pababa na ganyan. Pero basic lang yan. Compare naman dun sa mga ibang hike natin, no? Lalo na dun sa Miamit Falls na puro akyat baba mga bossing, kaya pati pauwi pagod doon mga boss. Yan, tingnan nyo, napakalawak mga bossing. Pero ulitin ko, hindi namin pagmamayari yan mga boss. Yan, nakikidaan lang tayo dyan mga bossing. Dito yan sa Inararo, Pampanga mga boss. Inararo, Porac, Pampanga mga bossing. So yan mga boss, ayan, puro daldal tayo ngayon mga bossing. Mahaba ito na video natin no mga boss, kaya yan, makinig na lang muna kayo ng music mga boss at kita-kits na lang tayo doon sa Big Falls. Yahoo! Sana, inis na. So yan guys, nandito na tayo sa Big Falls. Yan, Big Falls ng Inararo, Porac, Pampanga. Yan, napakalakas ng tubig guys. Yan guys, prepare na sila at kakain muna tayo bago tayo maligo.
Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days.